Mukhang nahirapan ibon natin ha. Ayun oh. Alright. Na-smash sila. Grabe ang smash ngayon mga kalapatids. Ayan oh, si Pilay oh. Is it the name? KFC for dinner tonight. Yeah. Nice. Right, let me just... Cheers, man. Yeah. Congrats to Jerry Darcy. Thank you. Yo people, how are you guys doing? Kamusta kayo mga kalapatids? So yun, nakita nyo na naman yung pagbubuka ko. So yun mga kalapatids, good morning sa inyong lahat. Kalapatids! So yun mga kalapatids, ayan na yung panahon no. Tingnan nyo, parating na yung ulan. So yung banda ron, dun dadaan ang ibon natin. Basta ang hangin ngayon headwind sa atin ano. Kasi pag pauwi ibon natin, pasalubong sa kanila yung hangin. Kaya medyo not good sa atin yun. Tapos ayan pa yung ulan oh, paparating na. Wala pa yung ibon natin. Time check tayo, 11:14 na ng umaga rito. Pero sa bandang south nagdatingan na yung mga ibon. So yun, abang-abang tayo mga kalapatids. Ayos. So yun mga kalapatids, niready ko na rin yung clock natin. Ayan na. So 11:15 na nga. Ayan. Naka-race active na rin. Lagi kong chine-check siya kasi baka mamaya patayin ni Uno yung yung saksakan. Tapos dumating yung ibon natin hindi naka-on to. So yun, ayos. Medyo ninenervyos na tayo dahil wala pa tayong ibon. At tingnan nyo yung dilim, talagang namuuna ng namuuna, kumalat na. Yan oh. Ayan na, nawala na rin si Haring Araw. Ayun pa, ang dilim-dilim dito. So sa west, yung west malapit na sa amin yun. Mga anlili pa rin lang ng ibon 10 minutes dito na sa amin. Meron ng ibon sa west, pero sa atin hanggang ngayon 11:34 na, wala pa. Lagot! Wala pa tayong ibon. Yung siyam na ibon natin sana nagpunta. Kuya Eddie, napakasakit Kuya Eddie. Meron na galing doon. So yun mga kalapatids, iyak tawa tayo ngayon kasi alas 12 na ng tanghali rito, ni isang ibon wala pa tayo. Ang strike off namin is alas 2 ng hapon. Dadali namin yung clock sa club. Parang meron na din. O parang meron na raw. Pero wala mo, paasa ka. Paasa. Wala pang ibon. Doon sa mga tropa nating iba paisa-isa lang din ang dating. Smash na talaga. Ang masakit sa atin, siyam na ibon hanggang ngayon wala pa. Buti pa sila, meron sila kahit isa. So yun, sana kahit meron tayong paklak, sana umabot. Lagot! Tingnan nyo ang dilim. Ang dilim-dilim. Wala pa tayong ibon nung oras na. Tingnan nyo, yung south namumuo na doon. Paano na ito? Kuya Eddie, napakasakit. So yun mga kalapatids, silipin natin yung mga ibon natin dito. Mga inakay pa lang yun nandito. Ano ba tong nangyari? Smash na smash. Paisa-isa yung dating, buti pa yung iba may paisa-isa. Sa atin itlog. Kung kailan motivate na motivate yung mga ibon natin, saka namang walang dumating. Time check tayo, 12:05 na mga kalapatids. Tingnan nyo, 0 pa rin yung natin. 0 pa rin yung clocking natin. Ano ba yan? Saan na kayo nagpunta? Ayun na mga kalapatids, 12:17. Meron na tayong dumating. Nako, yung import natin. Ayan o. Sos, saan galing to? Yun. Alright. Yun, nag-clock na. Nag-clock, pasok, pasok. Pasok. Naku, si import pa yung dumating ah. Pasok. O, isa pa lang dumadating, import natin. 12:17, ano ba to? Paisa-isa. Nasa na sila, Pilay? Grabe talaga ang race, hindi mo talaga masabi kung sino mauuna, no? Mamaya uli. Painumin muna natin. Mukhang mukhang saan kaya galing to? Okay naman yung katawan. Oh, inom pa yan, oh. So yun mga kalapatids, pinakain ko muna nga tong dumating natin. Ito siya, yun yung white light na yan.
Yan, pinakain ko muna. So hanggang ngayon, wala pa tayong ibon. 12:30 na rito. Yan pa lang ano natin, alas 2 ang ano namin, ang cut off. So wala. Hindi natin alam kung ano nangyari, talagang headwind. Paisa-isa yung dating ng ibon. Ayun oh. Time check tayo. Si ano, nagumabol pa. 12:57, umabol pa sa strike. Wala nang baba na speed nito, pero buti umuwi ito. Headwind, si Pilay mga kalapatids. Ay nako. Baba. Baba. Mukhang nahirapan ibon natin ha. Ayun oh. Alright. Na-smash sila. Grabe ang smash ngayon mga kalapatids. Ayan o, si Pilay oh. Grabe talaga tong ibon na to. Ay. So time check oh. 12:57. Dadalawa lang paklak natin oh mga kalapatids. Dadalawa lang. Si 1301 saka yung ano, yung 2127. Wala nang sumunod. Mamaya makikibalita tayo sa ano mga kalapatids. Sa club. Dadali natin yung clock natin. So maraming ang nahirapan daw ngayon kasi grabe ang humidity. Ayos. So yun mga kalapatids, nagdadrive na nga ako papunta dun sa club namin. Dadalhin ko yung clock ko. So hindi ko natitingnan yung result natin kasi nga alam ko ng kulela tayo. Pero makikibalita tayo dun kasi hard race nga. So titingnan natin. Ang balita ko sa iba eh, hirap din sila magpa-uwi. Yung iba kakalahati pa lang yung napapa-uwi nila. So yun, tingnan natin dun. So how's Jerry the race today? I'm feeling really confident. Oh. Wait and see. Okay. Not easy race today, ay. Not Not easy, It's difficult one. yeah. Yeah. Hopefully like also Because some say morning time is like a foggy weather. Yeah. Yeah. Don't say. Yeah. in the releasing point. Yeah. And I Foggy think it was a northerly, and wasn't it? and headwind. Yeah. Was that headwind? Yeah, today. Okay, Yeah. that's why. Thought So- it was easterly. Yeah. So maraming nawalan pa rin na ibon naghihintay. Yung iba daw baka naligaw pa. Northeasterly. Yeah. So So yung iba What still happened then? 8 You're ang mga going ibon to na nawawala fly pa. to the- Sa akin, the nag-release si shoreline. Pai ngayon, meron pang umuwing ibon. So yun, tingnan natin mamaya kung mga ano nila result nila. You see the name? KFC for dinner tonight. Yeah. Nice. Right. Let me just. Cheers, man. Yeah. Congrats to Jerry Darcy. Thank you. Look at that. like How many birds? He just 6 two birds. 6 birds He across the put 2 line. birds. Oh, right. two birds. Mate. That's a hard race, mate. Or You see the velocity 1091. We only took 2 from the. So hard race talaga mga kalapatids. Kulela tayo, wag na nating tingnan yung atin. No, well, he didn't come today. Ayan o, nag-clock siya yung sa kanya 11:18. Off his clock. Ayos. Oh yeah. And when he brings his clock, So ayun, bawi na tayo sa next natin. I will print it out Next and race, no? then Alright. I can double check that the Thank time you. is right. Yeah, true. Yes. Jerry, what can you say to your win right now? Oh, I'd like to think that's all right. The pigeons won. Yeah. Yeah, not me. Oh, you beauty. I'm happy. I'm very happy. But you can see now your hard work, eh? Oh yeah, that's good. That's so good. Alright. Yun oh. Meron pa tayong nakuhang ibon dito. Pumasok sa loop ni Mr. Brains loop oh. Ayan oh. Shoutout dun sa may-ari nito. Papakawala natin yan mamaya. Babalik natin. Kasi hindi natin ugaling manguhan ng di atin. So ayan mga kalapatids. Ito na nga yung result. Yeah. Right, okay, guys. Yeah, see See you later, guys. I've got that pigeon here. 189 pigeons yun mga kalapatids ang ni-race kahapon. Sa club lang namin yun hindi kasama yung buong Auckland. So 126 lang mga kalapatids ang nag-clock. Ganong karami ang nawala, halos 50 ang ibon mahigit ang nawala. So yun, ayos. 922. Oh, ito na yung ibon mo ayun yung number 1339 yata yan. Pakawalan ko na dito sa may roundabout dito ayun oh. Alright. Oh, dumapo pa ron. Tayin mo na lang. Dumapo. 2,000 years later. So yun mga kalapatids, good morning sa inyong lahat. So itutuloy lang natin yung vlog natin kahapon no.
mag-update lang tayo ng konti. So time check tayo, 7:39 na ng umaga rito ng Sunday. So kahapon nga mga kalapatids, galing ako dun, pagkagaling ko sa club, pag uwi ko rito, na-surprise ako kasi nakumpleto na sila. Ayan sila lahat ngayon, tingnan nyo, pakita ko sa inyo. So lahat sila, yung siyam na racer natin, nakumpleto na. So siguro na talagang naligaw sila kahapon, napasama sila sa ibang grupo kasi nga yung sa releasing, sa pag-release sa kanila mapag daw, maulap, mababa yung yung hamog. So syempre siguro di natin alam, basta ang sabi nila na matatandang pansier dito, mga veterans na pansier, malamang sana pasama daw sa ibang grupo kaya naligaw. So ganun talaga ang race. Tapos headwind pa mga kalapatids. Kaya yan, Bartolina sila ngayon. Medyo okay naman yung nila, itsura. Itong ganda tingnan nyo, ganda pa rin So naligaw lang talaga sila, pero kahit na okay yung itsura ng iba, mukhang malalakas, pero deep inside yan sa loob ng katawan nila sigurado masasakit ang katawan yan. Kaya ngayon Bartolina lang sila mga kalapatids. Tingnan nyo itong dalawa naglalabing-labing po si Pilay ha, si Maldita. So anyway, ganun talaga ang pagkakarera mga kalapatids. Bawi na lang tayo sa susunod. Talagang ganyan. So focus naman tayo ngayon sa move on na tayo, focus tayo sa pag-recovery sa kanila. So ito yung napila yun, nakabalik yung nag-crack yung sing-sing niya. So tingnan niyo yung poops niya, ang ganda agad bilog agad. So pero kahapon mga lusawang poops nila, mga dropping sila, pero normal naman yun. So yan, ngayon focus tayo sa recovery mga kalapatids. Ayan So at least sa siyam na ibon natin lahat kumpleto, kahit na dalawa lang ang nag-clock. Talaga naman kasing hard race yung nangyari kahapon. Talagang pagpunta ko dun sa club, imagine mo 189 na ibon yun sa club lang namin nasa 50 mahigit ang ibon na hindi nag-clock. So talagang mahirap. Kahit nung mga matatandang pansier, tinanong ko kung kamusta yung race nila, pare-parehas daw kami nahirapan. So okay lang yan, at least nakasabak na sila ng first time nilang makasabak ng mga ganong smash talaga, kahit na akala mo maganda yung panahon. Pero yan, ayos, recovery time tayo, pakainin muna natin sila. So yun mga kalapatids, pakainin ko nga sila. Ayan yung tinimpla ko sa kanila ngayon. Ayan makikita mong malalakas naman na ibon kasi tingnan nyo ibig sabihin malalakas pa rin talaga sila. Ayan So yan, recover lang natin sila para sa next weekend naman. 270 km kung di ako nagkakamali, o 260. So tingnan natin sa schedule kung pang ilang kilometer yun. But yan, so yun lang mga kalapatids, konting update lang tayo. So dito ko na lang yayarin yung vlog natin. Happy flying sa inyong lahat, at don't forget to subscribe ang ating channel and like and share. See you next vlog.